Hindi nakabigyan. Tangay. Bubo. Ano pindot ko na kanina? Ana. Oh, Di pala nakabidyo kanina. Tangay. Kaya pala kanina ayaw lang ano, sabi ko walang count. Pang reel na naman ako. Ay sa pang ay mag-relax. Pero kasi sa video to yung ano parang ano sa sinag ng araw. Kung malapit sa Lingayen to? No, doon lang siguro. saan? Dulo. Siguro. Ano to? Doktor lang yan. Anong tao din ano to? Kaya naman to. Yun lang. Video pa ako eh. Ba't kasi walang flip ng ano to? No? Walang flip. Ang video.